Sabi po na daw si Duterte, siya na daw ang bahala sa sarili niya. Kaya daw niya ang sarili niya. Natural, dapat mong kayanin. Natural na lamang yan. Dahil alam mo rin po sa sarili mo, alam niyo rin po yan sa sarili niyo na wala nang makakatulong sa inyo. Wala nang tutulong sa inyo. Anong sabi na si Duterte? Hindi ko kailangan si Marcos. <laughs> <laughs> hindi daw kailangan. Natural, hindi ka na talaga rin niya matutulungan kahit ano pang gawin mo na paraan. Wala na pong paraan. Lalabas na ang warrant of arrest. Abay, kahit yung mga kaalyado niyo po ay mukhang, mukhang alam na rin na meron na talagang warrant of arrest at anytime soon ay pwede na nang arestuhin nga itong si Digong. Good luck! di ba Tapang-tapangan ngayon ang peg na itong si Digong. Dahil ulitin ko, ha, alam niya sa sarili niya na wala nang sasalba sa kanya. Ay inaasahan din actually siya na sumalba sa mga katulad nga ni Bato de la Rosa, Bongo, at syempre yung kanyang anak na si Sara Duterte. So wala, yung kanilang inaasahan na si Digong, ay wala rin. <laughs> Pare-parehong matitiklo itong mga ito. Sabi niya, hindi ko kailangan si Marcos. Yun naman pala. So dahil hindi mo na kailangan, edi siraan mo na ng siraan. Magsiraan na kayo. Total pareho naman kayong sira in the first place. From the beginning, pareho kayong sira. Kaya lang kasi gumamit kayo ng isang paraan para bumango ang pangalan nyo at pagkatiwalaan kayo ng publiko. Wala pa bang... Wala pa ba talagang, or konti pa lang pa ba talaga ang natatauhan sa mga kababayan natin kung anong klaseng pamilya itong dalawang ito? ba? Diba? Let me uh, make it very clear on this. Sabi ni Marcos, ani uh, Duterte. Mr. Marcos has nothing to do with the ICC. As a matter of fact, I am not asking for his help. They started even before him. Ako na ang bahala sa sarili ko, Diba, erang sibigong ako nang bahala sa sarili ko. <laughs> Sana ganun din. O siguro maya maya rin magkakaroon na din ng statement atong si Bato de la Rosa na ako na ang bahala din sa sarili ko dahil nakikita na naman niya na lumalakas ang paninindigan ng Digong na kaya niyang lusutan itong kasong ito. Maya maya yan sigurado tayo. Meron na namang tapang-tapangan statement atong si Bato de la Rosa. Promise. Ano daw? I will deal with the, the ICC myself. Kaya nga daw niya. Hindi daw niya kailangan si Marcos Jr. Yun lang. Siguro naman, um, una pa lang, wala ng planong tulungan ng administrasyong ito. Etong si Duterte, mahirap kasing lusutan, mahirap talagang tulungan ng administrasyon nga na si Marcos. Dahil, abay, ang magiging impression, alam naman natin ang mga Marcos, gustong linisin, gustong pabanguhin ang kanilang pangalan. Yun yung totoo. Hindi lang dito sa atin, kundi sa ibang bansa rin, internationally. So, hindi-hindi yan gagawa ng step etong Malacanang para tulungan nga si Duterte dahil ang magiging impression sa international community ay negatibo na naman sa pamilyang Marcos dahil kuno nga ay posibleng isipin na pinoprotektahan ang mga kriminal na katulad ni Duterte. Hmm. Yan po, natural, lilinisin o talagang poprotektahan din ang mga Marcos ang kanilang pangalan sa mundo. Alam naman natin ang intensyon ng mga yan pabanguhin at linisin ko no ang kanilang pangalan. Ba't kailangan linisin ang isang pangalan? Dahil na dumihan. At sinong dumumi? Mga sarili niyo rin. Wala namang dumudumi sa inyong pangalan. Kayo mismo. Kayo mga Duterte at mga Marcos. Kayo ang nagpaparumi sa pangalan nyo. Good luck.